man kita po. Aray, kumar! Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang mga nagkalat ng mga balita ngayong araw ay dapat ayusin. Rodolfo Balentong, pasok! Ay, kapis. Sinsya na kayo kay hinay rin signal. Lo, Mike. Unsa man ka do, nganong kalut na kaining hitabuan, ano boy pa man ka sa ero ganina. Okay, Mike kapis. Tatanungin po natin dito yung kamag-anak ng namatay. Isa man kita po. Aray, kumar! Kay Omar kay Ipulgar ang bisa gahapon niya nauwanan. Maayo man gani ning pagkapatay ni Paributsok Mar kay naginhawa. Bitaw Mar natinga pud ko ani. Okay, Mike kapis. Narito na po kami sa bahay ng namatay. Okay po, Nay. Ano pong nangyari sa asawa ninyo? Tinaga siya kasi kagahapon. Pagkatapos sa taligsikan tas natigo. Anong nangyari? Bakit humihinga yung namatay? Ang bihirang nangyari yan. Anong mo dyan, Rodolfo, kung anong nangyaring, anong totoong nangyari dyan? Balik sa'yo, Rodolfo. Tatanungin po natin ulit yung asawa ng namatay. Okay, Nay. Ano pong nangyari sa inyong asawa? Bakit humihinga pa? Yun nga po sa sinabi ko kanina. Pinulga tas naulanan namatay. Yun, kabayan, may kapis. Narinig niya po ang dahilan ng asawa kung bakit humihinga pa ang kanyang asawa. Okay, at yun ang mga nasagap natin balita ngayong hapon. Ako si Borja Rodriguez. At ako naman, si Michael Apihis. Magandang hapon, bayan. Sa tumuya na sa kanay. Okay, Mike Apihis, pasensya na kayo, no? Kay na ang signal rin sa among lugar. Rin sa Radso Bites TV. Kita na mga yabag. Hello, Mike. Kumara ta? Naunsa man ka do, nganong kalit pa kaining hitabuan, ano boy pa man ka sa ero ganina. Bitaw, Oh, sige lang, 1, 2, 3, go. bitaw Mar natinga pud ko ani. Okay, Mike Apihis, narito po ang asawa ng namatay. Nay, ano po nangyayari ng inyong asawa? Ang mata man naman. Pero teka lang. Bakit? Ano nangyari? Bakit? Balik na. Okay, Mike Apihis, tatanungin po natin ulit yung asawa ng namatay. Okay, Nay. Ano po ang nangyari sa inyong anak? Bakit humihinga ang kanyang katawan at humihinga pa? Okay, Nay. Ano pong nangyari sa inyong asawa? Bakit humihinga pa? Habang namatay. Go. Yun, kabayan, may kapis. Narinig niya po ang dahilan ng asawa kung bakit humihinga pa ang kanyang anak. Hi, guys. Hi. Welcome to Ranso Bites TV. Paki-subscribe po, please. May bago. Kasi siya mo doon. Guys, nada may bago nga kauban, mga bago, duha nga babae usa na lalaki. Wailain. Si ikaw unsa pangalan mo? Merry Christmas po. I'm Jin Pedusga. Ikaw? Juby. Gilahoya. Okay guys, salamat kay inyong gihuman pagtanaw ang among video. O karon guys, karon lang namo i-shout out no kay sinsya na kayo kay katong miagi nga vlog na abtan may gabi munang wala na mo na shout out, so karon na lang. Shout out kay Christian Ruiz. Salamat sa suporta sa among YouTube channel. Kay Giselle Colyamat, shout out sa iyo. Ramjin Dumuran, shout out. Kay Stephen Agosto, shout out sa iyo. Ibana Maikilito, shout out rin sa iyo. At shout out din kay Jumar Bunyel. At shout out din kay Ronel Mirasol. Lalong-lalo na kay by Jeffrey Husga. Nandun sa Manila na. Na ngayon ay nasa Manila na. Kasama namin dati. Dito. Naghahanap siya ng pera dahil wala pa kaming kita. Para may sweldo naman kami. So, salamat sa inyong suporta. Unta dili mo masumulan sa among mga himuon nga video.
Don't forget to subscribe Sinabi, shout out. sa among YouTube channel o kasi kamo gusto pa niyo Shout out, shout shout out. Buhay na. ikaw sa Hi guys, shout out dahil sa laging nag-aabang aking mga kapatid Regine Husga kag Maria P. Husga, Jeffrey Husga. Jo og shout out first time na ko nga ni-appeal diri sa video. Kay busy sa module. Og sa tanan nanood sa among video. Ug Salamat shout, guys. ug shout out po dai ko sa ako ang kaubanan sa akong trabaho nga si John Mark Libas. Shout out sa imo ha. Ug si Roy Libas. Shout out sa imo ha, kuya. Ya, mo na. kamo shout out mo uyab din niyo Di man to Shout out sa mga friends sa Facebook. I-delete na ako. Pwede shout out ang uyab. Pwede. Ug shout out po dai ko sa akong uyab nga naa nagtrabaho karon sa Masbate City. Nga si Gisa Ibanez, ingat ka dyan mahal, we love you. mana yang uyab guys all. kuma ba ni Oh. ay tama siapa shout out boss Ingat ka diha Permi, I loves you. Og shout out dai kay may labs na ko, Juna Rivera, taga Pagyaman. Og shout out dahil sa akong uyab po na pinalanggaon kayo. Kita mi mo oyab, kurong nanta. Na si Robert. Kami tigsana all lang may dires loyo. Sana all. Sana all. so mga to guys daghang salamat Welcome. Mangulit na hapon. May Ranso Vines TV. Alalalala.